Tira pasagad na design ba? Paano masabi? Hello ka universe! Welcome back sa aking channel. Kumusta mo mga amigos, gipang amigos? Gipang amigas. Ayun, nagkamiti siya. Bumitiwa siya kasi nakaharap na naman niya yung pangit yan pag mukha. Charot. Tapos ilong. Taas ilong. For today's gagawa kami. Ay, ako lang pala. Mahiwagang cake na naman. Hindi kasi uso dito sa Slovakia bumibili ng cake. Talagang homemade by the power of my mahiwagang hands. Tugsan. Sabi ni Mimi, tutulungan daw niya ako. Paano? Siyempre, titignan lang niya ako hanggang sa matapos. Nagawa ako ng numbers cake. Mag 5 years old na yung pinakamamahal na Alex. Today, gagawa ako ng bata cake. Joke lang guys, oy. Kailangan kong mag-bake ng maaga nang sa ganun matapos din ng maaga. O ganun yun. Kahit nabitbit ko tong aking mahiwagang anak, hindi siya hadlang, kundi gagawa pa rin ako. Di ba baby? Oh, nagkusmod din yung naong kalami, mo kulatahon. Oy, charot lang. Palibhasa, ayaw niya mawalay sa kanyang pangit na ina. Charot! Linis din pag may time bago gumawa ng mahiwagang cake. Ito naman yung mahiwagang libro. Nandito lahat ng mga kodigo ko ba. Wala kaming basahan. Ang ginagawa ko ito, di social no? Tissue. Sa Pilipinas, ang ginawa kong basahan yung panty kung may butas. Joke lang guys, oy. For the first time ako gumawa ng numbers cake ba. Usually kasi ang ginagawa ko yung flat lang, basta yung flat nose. Yung charot lang eh. Ayan na, nakaprepare ng aking mga ingredients. Ito ang itoppings ko. Joke lang guys, oy. Panggulo kasi siya eh. Sunod ng sunod kay mami, ayan tuloy. Gagawa ako ng bata cake. Saan ka pa? New cake. Charot. Hindi talaga mawala yung aking listahan. Super moist chocolate cake. Ayan. Tubo ako sa math. Kasi hindi ko alam itong 3/4. Ito pala. 12 tablespoon daw. Di ba 96 grams? Philip ko! Ito talagang batang ito. Panggulo talaga to si Philip. Buang-buang na imong inahandong ba? Siung ko na imong itlog ron. Instead na dalawa yan, magiging isa na lang. 3/4, 96 grams man apa. Laban ako ng Google. 94 grams pala to eh. Do you want to get down? Sama ko, bata. Uy, puts kayo yung Philip ko, puts kayo. Then, ilagay ko tong itlog ni Mister. Tinanggal ko kagabi ba yung itlog niya. Ayan, oh, may bull bits pa. Joke lang guys, eh. May kasamok sa world. Ganyan ako mag-bake. Wala naman kasi akong asahan na, uy, pantayan yung anak ko. Hindi yan uso dito. Pagiging ang tulong. Dito, sariling sikap talaga. Itlog ni Mayang. Lumiman ito. Ay, yan ang sikreto ko. Kinakamay ko ba? Charot. Bet. Nakalagay dito, 2 large eggs. Ba't kayo naantok, Philip ko? Di gini matapos akong trabaho, baby. Puts kay. Ito. Kokomilon. Una na yung itlog ni Mister. Charot. Ngayon, ihalo ko lahat ng wet ingredients. 2 cups ng sugar. Ano pa naman ang sugar na ito? Super fine. Yung super fine yung sugar. Instead na 1 cup, 3/4 na lang. Hindi kasi nila dito sa sweet, oy. Pero, okay din kasi, dati hindi talaga ako marunong mag-bake. Pero dito, natutunan ko na kung paano mag-bake. Naman, madiskarte ang mga, Filipino. Yun ang hindi nila alam.
May tangod ni Mister ba? Charot. Ay, matamis na ata to. Bahala sila eh. Ano? Baka kasi hindi matamis eh. Mahilig pa naman sila ng matamis. 1 cup milk. Breast milk ang gagamitin ko nito. Charot. Half na oil. Cup milk. Ganun lang kasimple yun. Tapos, ukay-ukay. Punasan ko yung tangod. 1/2 and 3/4 cups daw nito. $94. And 1/2 teaspoon daw ko. One and half daw dito, pero gawin ko na lang siyang isa lang kay sobrang strong kasi ng baking soda. And dito ako babawi sa baking powder. Anong kasunod nito? Wala na. Yung hot water na may coffee. Yung cake ko, magkakapi daw. Joke lang guys eh. Lagyan daw ng kape para mas masarap ba. Sa mukha, gitaan yung kabataan ni Uy! Yan, nagpakarga na naman si Dudurano. Ayan nag-aaway na naman sila ito. Ito talagang monster truck na ito eh. Panggulo talaga to. Hutom pa Alex ko, hutom. Kapag umiiyak yan siya, forever na yan. Hanggang 48 hours. Charot lang. Palpak yung ginawa kong cake. Buti na kamo, hindi ako nakagawa ng muffins. Yan, pinakain ko na lang kay Alex. Masarap pa naman siya kasi moist. Nag-bake na naman ako ito, square na. Dapat circle yun kasi diretso hati na siya ba. Ingredients na ginawa ko, good for square pala. And dapat naghanap ako ng ingredients para sa circle, hindi isa square. O tignan nyo, sobrang kapal niya o. Mas makapal pa to sa pagmumukha ko eh. Charot. Pagpalpak pa to, ihagawa ng cake, nakakainis. Ganito kasi dito eh. Ewan ko ba, ba't ang hilig nila sa cake ko eh? Mahilig sila sa sweet. Yung mga tao dito, hindi naman sweet. Lahat sila bitter. Kaya ito, ginawa ko 5. Ayan. Ganyan kasi dapat yan. Na square yung nagawa ko. Sa gitna ko na lang to ilagay. Instead na ganito lang sana na cake ba? Cake numbers. So, palpak eh. Uran niya, Diyos ko. Nag-crack na siya sa gitna oh. Number 5 sa gitna. Ngayon, mag-sculpture lang ako ng numbers. Hindi to na cake ang gusto ko eh. Sobrang moist ba? Nag-wet sa gitna. Charot. Gitna ng aking 2 legs. Nag-wet. Joke lang. Ayan na yung number 5 oh. Kaso nga lang hindi na draw ng maigi. Ito na yung nagawa kong cake. At ito lang din ang kaya kong gawin na design. Irapasagad na design ba? Gummy bears, chocolate. Yan lahat sila chocolate. Then whipped cream lang yan. Ganun lang. Ang importante, gawa ako ng cake para kay Alex. Hagba na. Kulang sa tulog ba? Mommy, where's the cake? Medium. Mom, Hinahanap niya yung cake I niya. want some cake. What? I told you, Alex, you got a cake here. Hala, gusto na niya kainin yung cake na hindi pa nga tapos. Oh, toto, I made the cake for you last night, but that is all for you because today is your birthday. No. That is all for you. Dobre? My finger, Mommy. Happy birthday. Happy birthday. For me. Oh, for you. Колко маш руков? Really? 4. Pet? Pet. Ano, how old are you? Pet. Be, show me. Dobre. Excited na si Alex
na mag-celebrate. So, dahil advance celebration kasi sila eh. Kaya yun, kumakain na siya ng cake. Alam niyo, nasira talaga ang mood ko. Buti na kamo natapos ko na rin. Bagay nang nasa gitna ng number 5. As long as na natapos ko na. Hayaan nyo na yung design. Ang importante ba, may cake. The next day. Halo, aby to mal taký efekt. No, držu. Ale ty nepraveď svoj. Čo sa také oficiálne? Ja, áno. Jakubko, sedni. No. Katka by nič ani nenaznačila. No po tej hodnoci. Ja musím predstaviť. Ale... Daddy, where's Alex? Give him. Dobre, a poprosím úsmev. Áno, to je perfektný. Dobre. Ešte musíte... Videjko. Yeah, Alex inside. Aj milujte si dať? Počkajte Áno, všetky. Aby sa to bolo na Čaute. Hotovo. He doesn't want. Because there is a lot of toys. He is always like that. Poď mami, kraja. Ja ti budem dať You can slice. Wow. Môžem na to krajať? Pekný. Máš také mňa? Zober si paličku. Vieš čo mňa iba, že keď si Dobre, wow. keď si sa Peťka povedala, tak som na ňu natímala, že však ale to som nevedela. Teraz ideme, môžem z tej? It's okay. There's nothing inside. Dobre. Dáme sem. Tu chceš, áno, dáti. See? Anyway, this is the end of my video. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload ko every week. God bless and see you in my next video. Bye!